Paano nga ba magbayad ng PhilHealth contribution online? By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para sa mga voluntary, OFW, or self-employed, pwede nang magbayad ng PhilHealth contribution online. Hindi na kailangan pumunta sa bayad center, gamit lang ang cellphone or computer mo, pwede na. Pumunta lang sa philhealth.gov.ph. Dito naman sa phone ko, i-open nyo lang yung Chrome and then search nyo lang yung PhilHealth online, pwede na yan. And then, makikita nyo tong philhealth.gov.ph. Tap ko yan. Bali, dumiretso na tayo dito sa online services ng PhilHealth. Dito naman sa computer, kung sakaling ito yung palang nakikita ninyo, click nyo lang tong online services at parehong-pareho na sa cellphone. Click natin tong register or login. At i-enter dito yung PhilHealth number ninyo, yung password, at maging itong CAPTCHA. Since mas malaki yung view sa computer, proceed tayo gamit yung computer ko. Pero kahit anong device ang gamit ninyo, mapa, cellphone, tablet, or computer man yan, pareho lang din yung magiging proseso at yung magiging itsura niya. Login lang ako dito. Ito agad yung makikita ninyo. Para makapagbayad online, dapat meron kayong payment management. Kung wala kayo nito, meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video kung paano to ma-activate online. Hindi kasi agad to makikita. Kailangan pa tong ipa-enable para nga naman makapagbayad kayo gamit yung SPA. So, speaking of SPA, kapag kinlik nyo na yung payment management, click nyo lang tong generate SPA and then select number of months. Dito sa PhilHealth, unlike sa SSS or sa Pag-ibig, kung saan pipiliin mo kung anong buwan o anong taon, dito ang gagawin niya ay ilang buwan ba yung huhulugan mo. Kasi dito sa PhilHealth, required ng hulugan lahat, hindi na pwedeng mag-miss. Halimbawa, punta ako dito sa premium contribution, i-check niya kung kailan ako huling naghulog. And from there, kung ano man yung next month, doon lang makakapag-generate ng SPA. Halimbawa, ito, December 2024. Pag pumunta ako sa payment management, generate SPA, and then select number of months, 1 month, makikita mo agad January dito. So, hindi ka pumili ng specific month and year, instead yung number of months lang. Kung 2 months naman, ito na agad yung babayaran mo, 1,000 pesos. Sa akin, 1 month, and hindi mo na rin kailangan ilagay yung amount. Kung magkano kasi yung nakadeclare mong monthly income, yun yung magiging contribution mo. By the way, yung contribution nga pala is 5% ng declared monthly income. Ang minimum is 500 pesos, ang maximum naman ay 5,000 pesos. So, balik tayo dito. Payment management ulit, generate SPA. Halimbawa, 1 buwan lang yung hulugan ko. January 2025, pwede ang advance payment dito sa PhilHealth. And then, generate statement of premium account. And then, click ko lang tong yes. Meron na tayong SPA number dito. Meron na ring due date. Pwede nyo tong i-print or i-view pa, pero sa akin, diretso na tayo sa pag-pay. Click natin to. Are you sure? Yes. Click ko lang tong next. Pipili tayo kung wallet ba, pwede ang GCash or Maya. Pwede rin naman ang credit or debit card. Sa akin, try na lang natin yung GCash. Click natin to. Merong 15 pesos na additional fee for this transaction. Kung sakaling gusto nating magtipid, halimbawa, mag-login lang ulit ako dito. Gusto kong bayaran is yung parang isang bagsakan na halimbawa, ito, generate SPA. Kung gusto ko is i-advance na yung next 3 months. At nagkaroon tayo ng error. Ito siya. So, kailangan nating i-delete sa history. So, punta tayo sa SPA history. Ito siya, unpaid. So, view ko to. Delete natin. Yes. Click ko okay. So, isa lang ulit. Ito, paid na to. Punta tayo sa generate SPA ulit. Bayaran natin is in the next 3 months. Click ko tong generate SPA. Click ko tong yes. Ito na. So, click ko tong pay. By the way, kung view SPA history naman, unpaid pa siya, pwede ka rin magbayad from here. Matatandaan na ang deadline nito is hindi naman immediate. View natin to. Ang due date niya is March 31. Ang gawin ko is pay from here. MYEG ulit. Yes. 1,500. Click ko yung next. GCash, 15 pesos. Pag Maya naman, 15 pesos din. Balik tayo sa GCash. By the way, kung credit or debit card, try natin kung may fee. Update ko lang to. Nung na-update na nga, nagkaroon ng 29 pesos na fee. So, sa umpisa, hindi siya magpapakita hanggang sa makompleto mo na yung mismong form. Pero sa akin, balik ako sa mobile, GCash tayo, at 15 pesos yung magiging charge na mabayaran natin. And that's for 3 months na. So, kung pa isa-isa ang bayad ninyo, monthly, kada payment ninyo or every month, may 15 pesos na charge. Pero dahil pinagsabay ko na sa isang quarter,
Mas nasulit ko yung fee na 15 pesos. Okay na tayo. So, nasa 1,515 yung magiging charge niya. Click ko tong proceed. Click ko tong okay. Gagawin lang, i-enter lang dito yung cellphone number sa GCash. Click ko yung next. Hintayin ng code na ma-receive sa phone. By the way, kung makaka-receive kayo ng OTP, wag na wag nyo itong ilibigay sa ibang tao. It means ini-scam nila kayo or may ginagawa silang transaction na most likely hindi nyo alam. Nakuha ko na yung OTP. Enter ko lang dito. Click ko yung next. Next, yung MPIN naman sa GCash. Click ulit yung next. At ito yung balance ko. So, may enough tayong balance para makover yung fees na to. So, click ko yung pay. And hintayin lang natin na ma-process fully. And paid na siya. Ang ginagawa ko is, kinukuha ko yung screenshot ng transaction na to para nga naman may proof ako ng payment. Pero dito sa PhilHealth, punta tayo sa portal ulit. View SPA history. Oops, na-logout na naman tayo. Login lang ako very quick. Punta tayo sa premium contribution. Refresh ko to. Hindi pa siya nag-update, pero sa payment management, view SPA history, makikita mo na agad na paid siya dito. And then siguro after 24 hours, pwede mo nang i-check yung premium contribution. Dapat mag-reflect na yung binayaran mo dito, based nga dito sa SPA na generate mo at binayaran na rin online. Again, pwede siyang bayaran gamit ang GCash or Maya. Pwede rin naman ang ATM, credit card, or debit card. Sana nakatulong tong video na to. By the way, kung interesado kayong malaman kung paano ma-enable itong payment management, pwede nyo i-check yung page or channel namin or yung video ay nasa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!